Nag-sweet dan Andres. Uralas sumamit ato salamagi nga kang kanika. Isupo ya. Huh? Makapainggit niya sila. Oh, kasi siya mo agagawan na mo kanya katoy. Bukan eh, singa ngipeng ko. Kala ka makanyam manghul dati ni ke. Hitam-hitam. Boy, ganda buko ni Boy. Ganda ni Kapitan Nata. Bilang ni Kapitan Nata. Sayang naman, hindi na hali buko. Nagnatumot yung mamumulay. Sika tunggo ka. Kita lang ni salamagi. Sigurado may katitamak tayo. Baka din eh, dumok. Awan yun, naperde, binarairo. Kalkaldan. Papalan saya. Ganun, tamangal sa lamagi. Sa itsang ko. Pinamigat. Sakitan mo, nambigat. Lalo sumakitan mo sa lamagi. Mati siguro. Yaban na ka, bakit ko na naman. Nakanuspay. Ha? Nakaya ka? Nalusama ka? Marasama ko mamabayin pay. Di masain. Ha? Ay, masatay. Huh? Pakada kamot ahang. Mga tao. Goodbye. Ito ba? Hindi ka pa yung murtot. Tama natin. Mapanan. Apay puro nalusam ka na. Sama-sama taginaw. Kaya isungaro ti sapsapulin nating iwat ko. Tas lagkat-katay ang mulatan. Nagkatulaki nga mo. Ubing ka pa lang kagkat-katay kamatay. Boy, kita mo dyan eh. Di ba ni anak ng tete nga jay? Piso ni kadwa ng babae. Kamu yung mapay nag-sweet damit ni. Sana all. Okay, masayang. Sana all. Sana all. Apo na yung boy. Nag-sweet na matang boy. Musubo na mga si Bubujitlogan boy. Sana all. Sweet. Nagswerte man anak ng tetingan boy. Jackpot si ka kaya. Ang ala na tatang babae boy. Ano ka tanong mapunta jay? Huh? Store Bombay boy. Sweet mommy data boy. Titalatan boy. Andres. Oray kasano ka na regat ti panagbiag. Anong kasta kasweet ti babae. Nagmayat siguro bigay Super Sana all. Baka maginayuman natin boy. Kung saan tinutukan na ni anak ng tetay. Huh? Mali siguro. Baka atatikan pagbagada nga destiny. Destiny? Nalipi Destiny. Destiny lang din payam mo. Atati na iparswa para kanyanan. Tapos dito kayo nasa winagay. Ano parosa? Parusa nga bagbagam. Parswa. Adi na iparswa para kanyana. Di kayo nasa winagay. Kasi yan. Tataan mo ka. Nung nagswerte ni anak ng titing niya. Uri kayong kasi titsuram. Talaga naanos ka nagagot ka. Makapili ka di para kanyam. Uy, unada nga rod. Basta nung nasimpit ka, dumting tulat tayo na siya at para kanyam. Unada nga rod. Okay. Sana all.
Sana all. Uy, uy, sana all! Nag-sweet dan Andres. Ura si mami tato salang magi nga kang kanika. Super ah. Makapainggit niya sila. Oh, kasi siya mo, magagawan na mo, kanya katoy. Bukan eh, singa ngipang ko. Kala ka mo kanyang manghul dalat tinik eh. Ha? Riko, nagadabuhos. Nagadagitlog ko. Ni, nagadabusan ni. Silang tumag kami ni. Nagadabusan ko, titis ka na. Nakamangil doon. Kaya tagari, baka nang kita ta. Maperde di moment da. Ay, nag-sweet day ah. Sana all. Uy, uy, sana all! Mahal na mahal kita. Sa hirap at ginhawa, sasamahan kita. Mahal na mahal din kita. Di masinja. Punay ng Andres. Basta kumamit ka sweet ni bakit mo kanyam. Nagmayat. Maingit ka lang. Isip ka. Hindi nagtagari ka. Ito. Kaya doon. Gamit ah. Sana all. Lapit kinuta bata. Talaga ang pogi ah. Swerte ka ba? Talaga ito. Andres. Dakil nagbaliwan ni George na eh. Blooming. Tsaka nagkinis kay tikutis na niyo. Tapos nag-aliwalas taropa na. Dapat ato na din. Pati jingipin na. Pumutaw. Play mo play ka. 3 times a day siguro tutod ba sa atin? Sala ka. 8 times ka naman. Mga 3 times a day mo lang bibigo sa'yo na. Kabali na, di kutis na niyo. Talaga. Bumang lukay pa iod nun sila na labang lukay. Talaga. Nalalaga na tawad. Pamamamit ka niya may Oo, ganyan. Sige lang. So nagaan ko Georgina. First love ko. George? Georgina? Andres, bagay si ka. Meant to be. Bagay na bagay ito. Meant to be nga talaga. Baka mag-istorbo tapos kita. Sweet moment ba? Sige ha. Good luck kayo ngayon ha. Oo na yan. George, salamagi. Appetizer yun. Malpas kayo mga. Sana all. Ang sweet. Gusto mo na ka talaga. Nag-met sweet moment na.